So what's up guys? So nakita nyo naman yung jowa ko nanonood ng TV. Wala siyang ginagawang iba kundi manood ng TV, ganun lang. Kaya may naisipan akong katarantaduhan na naman. Wala tayong ibang gagawin kundi pagtripan siya at akitin ng malaki nating jowa. Ay, joga pala. So, titripan ko siya at aakitin natin siya. Tapos, hanggang mapikon siya guys. Hanggang mapikon yung jowa ko ngayon. Nakita nyo naman. Nanonood lang ng TV. Walang ginawang maghapon kundi manood ng TV. Kaya, let's go! Pagtripan na natin yung jowa ko. Tara, tara, tara! What? Baby! Ginagawa mo! Parang tanga. Baby! Asan yung ballpen? Asan yung ballpen? Baby, kanina ka pa. Ay, parang gagong. Baby, do you something? What? Something ka dyan? Eh, kanina ka pa eh, parang tangang puta. Eh, may hinahanap nga ako, B. May hinahanap. Eh, kanina ka pa, B. Kanina ka pa, hindi na nakakatawa. Kanina nanonood ako ng TV, parang puwit-puwit ka pa dyan, eh. Pag-puwit ka pa, tuwik-tuwik ka pa dyan. Tapos ngayon, parang tangang. B, assuming ka. Assuming mo siya, dude. Bahala ka nga. Umalis ka dyan. Sos! Okay, bye. Bahala ka. So, bad trip na siya guys. Nakita nyo naman siya. Sabi ko, oh, parang kukupangan siya yung mga bad trip na siya guys. Nakita nyo diba? So, lumabas muna ako dito. Mamaya sabihin ko isa prank B. Ko alam kung B, sorry kung na-prank kita ng ganun. Pero content lang naman to, baby. Sana mapatawad. Pero excited na ako sabihin na it's a prank, baby. Kaya be sorry kung ay nako. So nanonood pa rin siya ng TV guys. Pinapawisan ako. Grabe. Kaya sabihin ko na baby, it's a prank. Tingnan natin siya. B, pansinin mo naman ako. B, ay nako, prank nga lang. Yun, ito camera. Ito camera. O, pinapawisan na yung baby mo. O, bahala ka. Sorry ka. Prank ka. Sorry ka. O, ito camera. O, tingnan mo salamin. Sexy ko pa nga eh. Tapos, parang tangang puto. B, prank lang. Prank lang yun. Parang tanga. Dilok. B, tangang. B, putang ido.